Hindi natitinag si Senate President Tito Soto. Sa balitang umanong, may magtatangka na alisin siya sa pwesto bilang pinuno ng Senado. Narito ang politiko update ng ating kasamang si Dexter Ganibe. Sa social media pumutok, kaya sa social media na rin sinagot ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang issue. Sa kanyang post sa X na dating Twitter, hindi na raw siya magtataka pa sa mga banta ng kudeta sa pamunuan ng Senado. Tinawag pa niyang isang continuing crime ang anumang banta ng pagpapalit sa liderato ng Senado. Ayon kay Lacson, naglabasan sa social media nitong weekend na nagpapahiwatig ng pagbabago sa Senado na umano'y nag-ugat sa kawalan ng kasiyahan sa pamumuno ni Senate President Vicente Sotto III. Hindi naman tinanggi ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na bilang nasa minorya, naghahangad silang madagdagan ng 4 na miyembro para maging mayorya. We're in the minority. So of course we want to be in the majority. Okay. Diba? That was never a secret. Diba? Sila, they were in the minority, they got the majority. But when they got there, everyone was happy giving them a try. They have their victories, they have their faults. But yun nga, kung ako tatanungin mo, parang there's a national campaign going on. It's issues that are not gut issues. No? So it's the direction that's important. So as May mga pag-uusap pero hindi pa niya maabot ang bilang na 13. Hanggang ngayon, absent pa rin si Senador Bato. There's always discussion. There are people with happy of our direction. May people na hindi happy sa direction. Ako personally, I think everyone's campaigning instead of overwhelmed. So it's really, do you get 13 people of like minds? But as of today, wala pa yung 13 na yan or yung 13 hindi present. Sa panig naman ni Senate President Tito Soto, naniniwala siya na baka sa higpit niya sa insertion sa national budget, kaya may ilang senador ang hindi masaya at nais siyang palitan sa pwesto. Sanay na daw siya sa mga ganung mga tangka na pagpapalit ng liderato sa Senado at nakadepende raw talaga niya sa mga kasamahan sa mayorya. Pero sa kanilang chat group sa mayorya, naniniwala siyang solid pa rin ang samahan ng 15 majority senators. Sanay ako dito eh. I serve at the pleasure of my colleagues. Since the 8th Congress up to now, the Senate leadership has always been that way. Depende sa mga kasama. We have a chat group. We talk to each other every now and then. We discuss some issues and some Senate matters most of the time. Nagsimula ang regular session ng Senado ngayong Lunes na walang kudeta at walang paggalaw sa liderato. Ayon kay Soto, baka sa chairmanship ng ilang komite maaring may paggalaw. Isa na nga rito ang Committee on Foreign Relations na aalisin kay Senator Amy Marcos ang chairmanship. Si Senator Erwin Tulfo ang napipisil na ipalit bilang chairman, pero aminado si Tulfo na natutuligsa na siya dahil dito. Wala rin sinabi sa akin. Nagulat niya ako dahil tumabasa nababanatan ako sa social media nung weekend. Wala naman. Kanina, opisyal nang nahalal ng Senado si Senator Erwin Tulfo bilang bagong chairperson ng Committee on Foreign Affairs. Nagpasalamat naman si Senator Amy Marcos sa pagkakataong pamunuan ang nasabing komite.